Salamat po sir. Sa election, mananalo po kayo ha. Grabe na po kayo. I pray that the Lord God will bless our campaign sorties, that He will make everyone safe, alayo sa disgrasya dahil puro biyahe yan. Sana healthy kami hanggang matapos namin yung campaign period. At ang pinaka-importante, sana papanalunin niya ako. Ang kay Lord, sana panalunin mo ako. After nito, Senator, saan po kayo pupunta? Pupunta po kayo sa proclamation ni Pastor Kibuloy? Yeah, mamaya doon kay Pastor Kibuloy, pupunta ako. And kay former President Duterte, sasamahan niyo po ba kayo sa campaign? Siguro yung mga malalaking areas lang napupuntahan, malaking crowd, sasama siya. Pero not on the campaign dahil mahirap na, medyo edad na, di ba? So, yun lang, yung siguro kick-off at saka yung ano yung tawag doon nung bago mag-eleksyon, waiting the advance. Yun siguro, tanto na kasama siya. How about Vice President Sara Duterte? May official po ba na support na pinaabot sa inyo? Moral support. Moral support. Okay, thank you. Thank you. Sir, may mensahe ka sa ating mga kabayan sir. Oh, sa ating mga kababayan, first of all, kailangan magsimba muna tayo para lapit na kay Lord bago tayo gumawa ng mga hakbangin sa buhay. Yan ang dapat gawin natin. Pero okay lang, tanong kayong ano, yung kasi si Sandro Marcos yung unang pumirma sa impeachment ni VP Inday. Ano po reaction niya sir? Well, karapatan niya yun. Congressman siya. He has to decide whatever he wish to do. So, kanya yun. Prerogative niya yun. Being a sitting congressman. So dun sir, sa naging mensahe ni VP Inday na God save the Philippines. Dapat naman talaga i-save palagi ang Pilipinas. May threat o wala, dapat i-save talaga ang Pilipinas dahil isa lang itong bansa nating Pilipinas, wala nang iba. Kapag ito'y masira, ito'y magkawatak-watak, ito'y magiba. Dahil sa whatever reason, ay wala na tayong bansa. Kailangan i-save natin ating bansa. So nag-file sila ito pa siya lang kaso laban kanya Speaker Romualdez. Ano po yung reaction sir? Well, karapatan yan ng lahat na agrabyado. Karapatan niya pumunta sa korte. So, wala pong problema doon. Ito lang sir, ano po yung mga ipapangako niyo sa ating mga kababayan ng re-electionist? Mangako ako na, ano gusto mo pangako? Gawin kong gawin kong tag 20 ang kilo ng bigas. Hindi ko kaya yung pangako yan. Hindi ko kaya yung pangako yan. Hindi kaya. Sige. Salamat ha, salamat sir. Sir, salamat kayo sir ha. Salamat mama. Thank you. Thank you kayo. Ayan, ay, ang dami pa nagpapapicture mga kababayan, no? Ayan, no? Oh. Ang dami pa nabas. Dami pa nagpapapicture. Saya pa nga, saya mo.
Maman yan? Si Boy Perma. Si Boy Perma. Okay, pwede po tayo mag-picture. Diyan lang po tayo sa baba. Huwag na po tayo umakyat dito sa Mexican Sanctuary. Kasi isang sarili po, mag-uumpisa rin po yung ating 2 p.m. Mass. Nagbablog na naman tayo eh. Ayan, 100% total po kami maraming salamat sa lahat na ako sila ako. Ay, saya artista yun diba? Anong performance nila? Congressman. Sama ko, pakikila! Artista pala yun. Updated na artista yun. Hello, Sergio. Thank you for hindi, artista kasi yan.
Tanungin mo na. Sabi nga ni Bernard sa akin,